Chuck Wilbur. That's sila for the team PPY. Ang labti Kaisu. Melsepin Pok Cruz. Samson. Maria left fielder. Kisha right fielder. Martikan second. Chuck short center. Andrew pitcher. Brian third place. Mob shortstop. Tekalan catcher. Sakri first base. Anu center field. Just for the team from Kaisu. Matang ng serviceman hapungan PPOY Tagalog Kaisu. Men Paimao and Purtalang Team Sapon. Kamen Paisuat Iman Quality ng Pasilu. Poland Parasap. Men sa Pinpak sa Alap Kaisu Chris Gomer Samson Gillis. Kaganap Kishan. Kayo na po ato sa Wamao, karata Paul Riao. Karyaw na po ato dito sa Wamao sa Paul Silu. Kasilu na po kaganap sok na wawa dito. Dito sa Wapagi. Sa Wamao, karata sa palala po first. Manpok tayo Kishan Yohanes. Kaganap Martin Pony. Catcher alalat, pitcher Qatar nawawa dito Kishan bila Pakilal, anu shortstop tapper, kasado second tapper, out on second. Namun man bentuk tayo Martin Pony kaganap Johnson. Tayo mo out runner for first. Pitcher mo manononop. Lawat lagu linawag Qatar dito. Martin Pony ang shortstop tapper sa wala lagi ulit karata kasawawid. First ala second, Martin Toda po first. Dan Poctano Chuck, kakaunap mo rin Chuck, Andrew. Pitcher rononap. Qatar kayo no po dito Chuck, kila sa Wapagi. Sa Wamao karata Paul Riao, striker, ang Lupti Kaisu. Karyaw na po stroke nawawa dito Chuck Ugalay sa Wapagi. Paul Silu. Striker, runner po first, second, one out. Silu na po ato Chuck. Pagyan mo pitcher, tapper, patak kasala third tapper out. Kasala second tapper. Save on second. Karata out Riao on Lupti Kaisu. Damang naman po Andrew Moses. Runner po first, second out Riao. Kayo na po sok dito. Sa Wapagi. Strike. Karata strike Riao on Andrew. Karayaw na po sok dito ang dukila. Pagi pita la plata. Short start. Oh, tapor lali karata. 3 out ang Lupti Kaisu. Tat matapor lang. Habang mawali alian uyaw natin sa wataw na nakupak. Bangon ko pa kayo. Habang mapipiwayan pokin. Bako pa kayo, Menpok sa PPOY, Tetchak, Sanchez William Kauganap, MC Kauganap mo rin Sanchez.
Dami mo rin suwiyaw na puman pitcher, taga-catcher. Tayo mo PPOY and nutpokin po pako pa ng payo. Tetchak may sipinpok sa PPOY, kakonop mo rin Sanjay William. Ballin. Runners up. Tet kakonop. Kayo na po dito. Saway Poki, saway mga karata Paul Riyaw on Team PPOY. Riyaw na po kakonop, pitcher na katarata na wawat at kilas at saway Poki. Yata Paul Silu. Pitcher sa Tetar kasilu na po dito Tet Poki Baboy. Yata full count. Mamalaw sa waskita to na isa siya po na ansok tiwera masi ka mas malaw ka kita to lala. Last no po shot, third kila sa wapaki sa mga karatan sepal ala po first. Men po tayo Sanjay William. Kaganap muring Sanjay MJ Rodolph. Kayo na po atito Sanjay sa wapaki. Sawa mau karata Paul Riyaw. Riyaw na puso ka dito Sanchez Sarat sawa po ki karata Paul Silu ang PPOY. Pitcher kaganap kacar alalat. Kasilu na puso ka dito Sanchez sawa po ki sawa mau karata set talent sa Buyawi. Mentok tayo mga MJ sa PPOY. Runner po first, second, no out. Kayo na po ka dito. MJ gila pek yang mo pitcher tapper, second tapper. Pagkala karata anyway. Kasi dito Del sa save home. Save home second, save home. Karata yung tulta. Ang PPOY mentok tayo mo tet. O Kips, Jack, Kagonap, Gerald, Edward. Kayo na po dito Kips kilas o Epoki. Karata Paul Riyaw ang PPOY. No out, runner on first, second. Kariyaw na po soka dito, flat. Karata Kips o Epoki. Pitcher Kagonap, kasilu na po kagonap sok na wawa dito Kips kila Poki pirati walit oh left pag sa wata po tigaran ka nitak wiwaw po pace kasi dito okay rapor talaga rata runner po third second amen tilta men pag tayo Charles Edward Murin Charles kagonap KJ Boas. Kayo na po ating target Charles Sawat Taga pa strike karata strike niya polo ang PBY. Kayo na po saksok dito Charles katanda pak pita na wawa shortstop pati tapos sa walang karata nitak sa ground pace and dito home keeps it kesang sudah na catcher tapos kill save on our boys karata basket out. Ano maturad na po first men Pagkano EH KJ Boas kayo na po dito KJ Kila Saway Pogi Saway mga karata Poliw ang PPOY runner po first no out kaya na po siya ka dito KJ Saraksang Paul Silu Katsilo na po siya ka dito KJ mamang katantang sawa po kisawa mga karatan set palala pokers menpok tayo Arroyo Pisa no out ang PPOY runner po first second pitcher kagonap catcher mamang pan halat kayo na po kagonap
Picture katang kapunitan awa aro pak atiway left pocket sawata karata nitak saruniya chawag keso mararati to chawag keso mararati to keso mararati to upayo paki ati tenga karena len karata tintahon aro len puter Bentuk tamu magkaiwan down. Kayo na po kaganap. So katido nakay sawa pagi sawa mo karata podiyaw. Striker ang PPOY runner na po third. Karyaw na po so katido makay katandang back sa walil karata strike riyaw. Picture runonop strike riyaw po riyaw picture runonop kata radida makay bakit pita na wawa left naman kila rasa kulit pagi tapar ayah sawalin ng crowd karata makay sa nito tala second sa kesawati to kasa na third tapar kiyang sawalin karata makay safe total Nampot tayo steam Isaac Kau na mo rin steam Keep Penas Kayo na po ating steam Paki atiwa pinulik Surat-surat tapar karata 1 out Ang team PPOY Makayas ang third Sirari atito Tili tapon Nampot tayo mo Keep Penas Kau na mo rin Keep Jerk Weber Picture alala Mamanakaw na katara dito Kit sawa pagya ba strike karata riyaw ang PPOY Kariyaw mo po saksak nawawa dito Kit mo mga katangga back pita pita short center mo mga kinikilat tapar sa nakrot out riyaw ang PPOY Nampot tayo mo Jerk Robert Picture kaganap Kayo na po atito, sarap, saway pagi, karata po riyaw ang PPOY. Picture sa kanonop, kariyaw na po sok na wawa atito, saway pagi, aba strike, karata riyaw. Kasi na po sok, mamang katang-tang saway pagi, karata full count, ang PPOY. Lasi na po sok na wawa atito, katang-tang po, kanong sa kantapar, Pada sana ada krok kasada first, save one first. Then, pag time out that, runner po first, 2 out. Ang PPOY, kayo na po soka dito. That katang-tang pag, pita na wawati walit. Let, naman sunod-sunod, tapang na krok kalata, 3 out ang PPOY. Kaya ba saan ka nagila? Saan ka nagila ko ba kayo? Mamantin maminatay mo. Teng maminatay mo. PPOY ka nagila pa ako pa ng bayo. Tara katigita teng 8. Karata wultak lang teng mamina PPOY kulukul teng 8 lobti kayo sumatalanin penglap kulukul teng suro kamara mas pun mamina momot na nas lalan Spanish wall na ipain kayo sun pakair mawiyaw tayo mo mapamumanksasiya ta kayo tita manutang kapungeta sa pakair mamalaw sa sawas pa na Kayo na po atito, Brian Katangtang sa wapagi. John Riao, striker, ang lupti kaso. Pag yung stop pag sa walil karata, keso mararanway first. Then Pagtano, Murph, Petros. Picture mo man alyaluto. Katangtang, kaso ka kayo na upo atito, Murph Sarot. Saway mo karata po riyaw ang Murph karyaw na puso ka dito Murph katang-tag pa kanaway third tapper kasala second out second kasala first save on first karata out yung ang lupti kayo sumatalanim runner
for first man Poctamo Declan Solomon. Picture kagono ketar kayo no buat dito. Sawa mau karata Paul Riau. Alright, picture! Alright, picture! Alright, picture! Alright, picture! Right. Jangan makasilunod po kagono shoka dito tagalan paki ano nabungan second tak awali kanwali utang tak awali karata maki tumingaw Meref kiskisong sa hayatom tilita bro karata tilta tagalan na po second out Mempertama Zachary Jolly. Kayo na buhat dito sa Krikatang Brock Pitanawa picture for first second row. First na paglakarata out Riau on team Loptigaisu. Runner pinam na po second Mempertama Ali Peter. Kayo na po shot na wawat dito Ali kila. Saway pagi saway mau. Karata Paul Riau ang Loptigay sa Korea na buhat dito alisap katang Brock Peter for first ano right tapos sa walang karata nited mga pace tagalan na dito home halik kasawa dito lang third utad third Mempertama sa Loptigay Kaisu Christopher Samson Kawanag Kishan Yones kayo na po soka dito Cruz mamagilakatan pet sa walil karata strike Riau kayo na po sa soka dito sawa po di sawa mga karata Riau Christopher mamagilakatan Pakilaya strike out karata out silo ang Loptigaisu matalanin Loptigaisu ini kan gilara pro ko ng Riau utaglang score mamina rakat dito score Riau karata utaglang score mamina time me Loptigaisu matalanin gol teng Riau PPOY gol teng walu ni Riau tamo mo santo lang tapok pa ko ng Riau mempok tamo sa PPOY Sanjay William MJ Kawano Kanchan Alalot Picture Kawano Katar kayo na ba dito Sanjay Baki Purti Walik Baki Alipagi sa Walik Karata Sanjay Limited Propay sa isang first ala second Haya dito third Kali na third dito Keso dito Leopard ka Sanjay William home run Mempertama MJ Tips kawanap kayo na buhat dito MJ kila sa wapag ya strike karata strike Riau Riau na po sa shot na wawa dito so mau karata Riau picture kawanap nawa wala po kasi luwang check prokilan mo picture sa wata por karata hati ulit karata ang check keso kalalil first keso alalil second Momenban ay punla second utak magpok tips kawanap Gerald Edward runner po sa no out kayo na buhat dito keeps Perky Pur tala na wawa left Perky tapal sa walil karata rasi minitek po place minitek niti ka dito aman tilta keeps kasaway
Tauta po first. Menpot tayo. Gerald Edward Kagano Kiche Boas. Kayo na po siya dito Gerald moment katentang sa Wepoki. So mau karata strike riyaw. Kariyaw na po pitcher katara dito Gerald Baki bir tanawa pitcher Baki. Tapper karata out. Kasela second tapper kiti. Out on second. Karata out riyaw. Out riyaw on PPOY menpot tayo KJ Paras. DH ang PPOY pitcher nomor kapro bunawawat. Katar kayo pa dito KJ Baki pur tanawawat short center kasuli ka nakurot. Karata out silo ang PPOY.